Hindi lang korona at rampa ang bibigyang buhay sa darating na Biyernes sa Binalonan, kundi ang mismong hiyas at himala ng pagiging isang ina. Ipinakilala na ng Official Rural Health Unit ang 19 na naggagandahang buntis mula sa bayan ng Binalonan para sa korona ng mga hiyas na Gandang Buntis 2026 na magbibigay ningning at inspirasyon sa gaganaping patimpalak sa darating na May 29, 2026. Umaasa ang lokal na pamahalaan at ang RHU na ang programang ito ay magbibigay halaga sa kalusugan ng mga buntis at ng kanilang mga magiging sanggol. Layunin ng patimpalak na magbigay pugay sa kumpiyansa, ningning at makulay na paglalakbay ng mga mommies-to-be sa kanilang kapanapanabik na yugto ng pagiging ina. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.